Hello, what's up guys? Ito yung mga kakailanganin natin sa video ito para sa pag-install ng ating bagong crossbar bracket. Ito ang ating unang gagawin. Tanggalin muna ang mga side mirror. Pagkatapos nating tanggalin ang side mirror, pwede na natin ilagay ang ating adapter. Mura lang po ito mga sir. Mga 20 pesos lang. Apat po yung ating nilagay na adapter para hindi po sumabit ang ating ilalagay na crossbar bracket sa ating fairings. Pagkatapos ilagay ang mga adapter, maaari na po nating ikabit ang ating panibagong crossbar bracket. Pwede nyo pong ilagay sa desired na position ninyo bago kayo maglagay ng bolt na lock. At kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, ay please i-click nyo na po ang like, subscribe button and click the notification bell para updated kayo sa aming next na mga videos. Ang purpose po para sa paglagay ng ating crossbar bracket ay dyan po natin ilalagay ang ating mga other accessories kagaya ng camera holder or cellphone holder at iba pa. Ayan na po, natapos na po natin ikabit ang ating bagong crossbar bracket at kailangan nyo lang pong i-adjust kung ano sa tingin ninyo ang mas magandang tingin sa inyong motor. I-adjust nyo lang po sa inyong desired na pwesto ang iyong bagong crossbar bracket. Maaari po itong sa unahan o pwede nyo rin ilagay sa ganitong posisyon. Nasa inyo po yan mga paps. Kung sa tingin ninyo ay okay na mga paps, maaari nyo nang higpitan ang mga bolt gamit ang Allen tools natin at Allen wrench. At kung nakatulong ang video ito sa inyo, huwag pong kalimutan i-click ang like, subscribe button at click the notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po at ride safe always!